sa Wakwak Wakwak game site ito sa Marsan. So yan, liit lang rin siya pero mag CQB goods itong area. Mga kampi natin. No. Ay, shitless, may butas, ay may sugat. Wala naman. Okay lang. Shout out kay Sir C. Yan. Game na. Sige, Pito. Si Boyet sir sa atin kanila. Alin? Si Sir Boyet sa kanila na. Si Sir Boy kaya. Sa atin na 'yon. Sa atin na yun. Yung huli pumasok, sir? Oo. Doon natin sa kanila daw. Oh, sige. Kasi may nag-out sa kanila eh. Ah, oo nga. Si Bon, sira yung unit ni Bon. Sa kanila daw. Shout out kay Sir Mau. Yan. Okay na kayo, sir? Okay na. Diyan ako pupunta sa dito. Galing kang biyahe? Kapon? Ay, Abra. Game. Oh, mas down. Dito na ako. Dito tayo. Oo. Dito? Facing. Oo. Anim. Oo. 7 sila. Hindi. 6 lang rin. May nag-quit sa kanila. May nasiraan ng unit. Si Boyet sumagad sa dulo. Oo, gigilid dito yon. Wala pa. Isa lang si Boyet sa dito sa gitna, doon sa may dulo doon. Yun na, kita na ako. Boyet. Oo, dulo nga.
Hangin pati. Sa may makapasukal. Oo nga. Mabasok na sila. Ha? Sino yan? Sino yan? Ay, nagka-assault na? Oo. Meron doon. Dalawa na sir. Dalawa ng tao doon. Speed ah. Dalawa palang bala. Sa gitna sir, boy chata sir. Okay. Tumakbo sa kaliwa.
natin sa kanan. Tao pala. Diyan ka pala. Kala ko walang tao dyan. May umikot. May umikot dyan, sir. Yet, set. May pumunta dito.